ma'am! Gandang gabi sa inyong lahat. Ayan, for today's video, Ako ngayon, nagbakasyon po kasi ang ating mga staff kasama ni Mama Sita. So lahat, kaya ang mga nagbantay, may nalaglag na ano, ayun o, points doon. Kaya ang mga nagbantay po ay ang mga sangkabaklaan. Kami po mga social climers. So it's time para mag-remit na kami ng aming mga kinita. Ayan. So si Jay Ford ang naging assistant namin ni Gwen dito sa tindahan. At sa A-house siya si Iching. 'Di ba? Nangayayat si Iching. So dahil kasing laki ko raw ang katawan si Loloy, ako napunta dun sa entrance. So ikaw ay sa Kansin, ako si Vivian. Kansin. Hindi. Grabe si Vivian, no? Mas kamukha may asawa niya. So, ayan. At ngayon naman, si Gwen ang bantay dito sa tindahan dahil kamukha naman daw niya si Donna. Hindi na kalayo. Kamukha niya. Siya si Judy anak pango. Oo, si Gwen. Si Ma'am si G, siya po si Bea. Bea. Nene. Tapos na yan eh. Ito naman, tinuloy-tuloy pa. Breathe Me to Life, follow natin. And of course, Jake Ruiz Vlog. Ayan. So, magre-remit na tayo. Tapos, si ano pala, si Sian, siya si Bembem TV kasi siya yung nagbabantay doon sa ating bilyaran. With the help of Ansing, Brenda, sila yung mga maintenance. Actually, si Brenda kanina kasi nag-ano yung ilog. Ay, yung yung drainage natin. Umapaw. Si Sian nandoon. Pero may 40 sa akin na yung nauna. So magre-remit tayo. Yung sa'yo, Ayan po. ayan, okay. Dali, i-remit muna natin. Unahin natin yung sa kantin. 267? Ano no? Basta, 267. Bakit may 7 pesos? Huwag kang mag-alam na dito. Ay, stop. Yan yung lalo mga utang natin doon. Hayun lang. Kari isa, tapos na isa. Basta nakalista na may mga utang. Tsaka yung mga nabenta. Toto 67. Lahat ng mga 287? 287. Toto 67. 67. Na ako dyan? Oo, ma'am, siya yung ano mo. Ah. Pansit Canton. O, diba? May pansit kanton pala ako. Akala ko kasi merienda namin, stocks namin. Kini isa. Dada iyo sa Teka, akala Kini ba? transfer naman eh. Kini. Man, Dari. Ito na iya, dari. okay. O, dari mo na rin to. Dari. Wala, wag Dari. na. Basta Dari. Sa ang total ng benta ng 2,267. yun yung benta. Tapos ang utang po sa kantin pumalo ng 7,000. Mas malaki pa po yung utang. Ay, Hindi pa ito, nakalive ito, si Ma'am tindahan, Shi. oh. Video lang. Pakuan ko dun So, sa lista Ito na. kay Brenda, isa ka red horse, Sa kabuok, isa ka Na. sa kabuok. Meron ka. So, ay ano ba yan? Tapos kuan, Hindi ganyan si Laira Donna. upat, Hindi ganyan si isa ka Donna. ice. Oh, nakamagkano ka daw? Ano ka na ba? Bilang ka na? Kumagkano na benta mo? Ba't ako magbilang? Hindi kung ilan lang yung nabenta na mo. Malay ko. Basta nandiyan na siya lahat. Sakit ang ng ulo ko, piste. Stress yan sa higa, ako. Ay, nagsumbong sa'yo? Kita ang gudira sa Sa CCTV. Nakita mo. Ano, sabi ni Nete Karen, ano kung pa yan? Kuan na yun. I-review. Kay Inday upat. So, ay, sige ba, Isa ka ice. bago yung sa tindahan, ito muna yung sa akin. So, pakibilang. May nakuhang 1-3 si Brenda. Tama no? 1-3 yun no? Na cash. Diyan niya kinuha. Papuntahan ko muna yung niluluto ko. Laira? Thank you. Diba? Ano? Hindi, magkano yung ano mo yung No kanina? kondo kay May kondo. Meron ako 5,000. Kondo mo kanina is 5,700. What, the regards? Dapat siya lista dira. Yaan na. Ano? 6-2, sure ka? Pila mo dyan? Hindi pa mahiniram. Sinama mo na. Ay, may dagdag pa sana ako dyan sa binta. Kaso yung kuha ni Bimbo, Ay! 7. Dito ko yung kinuha. Sa Bilara? Hindi, yung ano nyo, parcel. Okay. 1,7. Dito kinuha. 17? Oo, dito kinuha.
Ayun o, dalawa. 230 yung Ewan ko. nagsan. Ay, nag-take it. Dalawa. Mama naman yan na. Kasi, pina na. So, mama na yun na. So, ang total ko, Manday ni. Wala akong bayad daw. Bimbo may kuan. Didilo pa kaniya. Gidilo sa'yo ngayon. Kasi nabunolan namin. 5, 2, 5-3 ata yun. 3, 5-3. 20, 30. Ay, hindi. 5-3. Huwag mo ito isama kasi sa bilyaran ko. 5, 3. Tapos sa 5-3. Tapos plus yung ano, hiniram. 5-3 plus 1-3. Plus, ayan. Yung, Hindi, dito yan. dito. 6-6. 5-3 Di, tsaka 1-3. 5-3 man yata, kinuwinta mo 5, kasama. 3 plus yung 1, 3. hiniram. 1, 3. 6, 9. Oh, 6, 6. 6, 6. 6-6 na 6-6 ang benta Uy, dili, bigay ko natin. yung, Thank you so much. Okay, sa tindahan na. Yeah, kasi nagre-remit po kami, syempre para may maire-report kami kay Mama Sita. Dahil lalabas siya, di ba? Nung una, okay pa siya. Saya-saya niya. Yung Doon sa labas. Tapos papasok. Kalalabas niya, nakakaupo niya lamang, wala pang 2 minutes. May meron bibili na naman, naman, pasok na naman siya. Di ba? Ganito, Kami dito. Palitong cake, isa ka buhok Marlboro, ay Isa. kuan, Winston. Tapos candy lang. Hindi na. Isang araw ka lang. Saan na lang may Ilang taon ko araw-araw. balik, oh. Render ka na. Isang araw pa lang. Kami araw-araw. Yung ano, yung gusto mong matulog, tapos magigising ka. Kasi, bibili mo candy lang. Yung gano'n. Yung ano, yung gusto mong, ayaw mong sumagot. Ito yung pera na iniwanan mo. Ito. Pila na ka 500? Tulo? So 1.5. Magre-remote na siya. 20. Ano mo, ko'y papel at ito, giwala. Tara? Ha? Dito. Ay, Sulat. magko-compute tayo. Para malaman natin kung magkano. Nakailan ang tindahan. Kasi mo na kung pupunta. Okay, so ang pondo natin sa tindahan, mga moms, ay 5,400. Ito muna. Yan. Yung mga utang-utang nila sa mga. Ano po dito yun? So, ayun, dito bibilangin natin kung nakamagkano na. Ayan. Apoy pa chukay kay pagpasukli si Britney. Oo, mapapalit. Papalit din siya. Tinahurot akong tag 20 yung tagkuan. 2, 2, 4, 6, 7. Today. 2.5 plus 170. 2.6 Sila to? 2, ay 5, 4? 5.4. Abo, wait, mag-shopping na. 2, 3, 4. Tama, diri oh. Ilabas mo na yung ano mo. Ilabas mo muna yung 5. O, ito. 5, ay 4, 5. Ganun lang 5. Kulang, gusto ko lang yung 2, 5 to eh. So, minus 4. 2-1. 2-5. 2-5-70. Ito. 2-5-70. 4, 5 plus shopping. 1.7. Pila? 4-5 4, 5 plus shopping. plus 1-7. 6.2. Oh, 6, 2. Sing-sing lang kayo. diba? Oh, naka 100,000 tayo ngayong araw na to. Wala lang, para lang maganda sa editing. Ay! Ayan na. Ayaw niya mag Maglagot pag ko sharing kaya sa rep. Mag-anak ni mo. My go. So, yung nga po yung naganap na pagbabantay namin sa Hinaguan Nature Park. So, hindi rin siya gano'ng kadali talaga na magbantay ng mga bisita, na mag-entertain ng mga kailangan nila. So, for that, maraming salamat again sa inyo lahat. Don't forget to like, share, and subscribe this video, my page, my YouTube, and Facebook. Maraming salamat. God bless you. Actually, now is